What's up mga lola? So, nagbabalik ang inyong charot. Nagbabalik ako. Ngayon na ako nag-vlog kasi sobrang busy ko and ang daming problems at struggles na dumating. So, today's video, mag-mukbang challenge tayo kasama ang aking hubby. So, ayun nga, hintayin ko na lang siya at luluto ko na muna yung samyang at hindi siya mahilig sa maanghang. Tignan natin kung kaya niya ako. So, iluluto ko na muna yung samyang na kakainin namin. Then, magbibideo kami. Nandito na ako sa kwarto kasi sa sala madaming tao. Tsaka, madilim. So, yun, magbabalik ako. So yun, dagdagan namin ng hotdog. Kaya na yan. Dali. Ito rin, nagpapakulo na kami ng tubig para sa samyang. Para sa hotdog. Sige na, magprito ka na. Pli ata. Kaya mo yan. Bakit dinagdagan mo pa? Kumukulo mo siya. Bakit dalawa lang ilagay mo? Walang iin. So, ayan na yung setup. Magsimula na kami. So, ayun na. Ito na. Pag ganito yung challenge namin. Sorry, wala kaming clear na baso ng babasagin. Kaya yung milk tea na lang yung lalagyan niya. And ganito yan. Pag pwede kang uminom pag naanghangan ka. Pero pag konti yung natira sa'yo, for example, uminom ka, tapos konti na lang yung natira sa'yo, tapos ang dami pa sa akin, bigyan mo ako ng 1,000. Magaling kang kupal ka. Pag ako din yung natalo, bigyan kita. Yan ha. So, ayun na nga. Ready na? 1, 2, 3, go. Timing lang. Bilisan mo. Dapat may labuyo to eh. Kasi ako sa sili talaga. Hindi mo ko natatala. Walang iinom, bibidyohan kita hanggang mamaya. Ano ba? Ang hanga. Pinagpapawisan pa ako. Madaya din naman niya. Hiling to. Nahang maubos.
another 500. Okay. Sama ko boy sa talikod yung ate boy. Walang ino. Ginagawa mo. Namatay, naubos yun na yung isa. Iinom to. Tumutok na yung pawis mo. Magaling kang kupal ka. Hanaway ng inom ni Gaja mga. Siyempre, magtawag sa lagi yata. Hindi pa lang. Pinatagpagsit ka sa likod yung pasangan. Hindi naman natin na ano. Nakakinig ka ba? Hindi ko na kaya. Ginagawa mo. Kainin mo ba tao? Ginagawa mo. Mga bakterya ko ay yung marami. Nakakate.
radiomatic counter. Walang ilaw. Yung usapan na. Yung usapan natin ngayon. Kulang? Parang wala na akong nalalasahan. Naman yung dito ko. Panis ka ayam. Dapat ka lumiibos na doon. Panis yan. Mapaininom na eh. Madaya siya. Madaya ka. Kadupay kainan kong umisika ha. Pawisan tila ni Sa ikaw nanalo, bigyan mo ako ng dapat kasi gatas hindi ko. Di sa buyo ka. Feeling ka ayaw mo nga kanina eh. Subscribe niyo siya sa YouTube channel niya. Ano pa? Jomski. Ano masapulanan? Feeling. So siya nga nanalo. Bibigyan ko siya ng piso. Gago! Madaya Habang ka. Mali. ka. Feeling ka bibigyan kita. Ginagawa mo. Sakto yan, bilangin mo. Oo, nangabalak. So ayun guys, update ko na lang po kayo ulit sa next na video ko at hindi ko alam kung kailan ako ulit mag-vlog. Ngayon ko lang naiharap to kasi sa yun nga. Don't forget to Subscribe. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa magandang video ng inyong lola. Bye-bye ka na. Bye-bye! I can swear, I can joke, I see what's on my mind.